This universe is... Happy anniversary, VG4C! Thank you guys! Woo! Thank you guys! Alright, Boss Bong, hello! Yes! Hello guys! Welcome back to our channel. So we are here at Arcovia, Pasig City guys. Guys, magsiselect na kami ng top 3. Top 3, yes. Oh no! Or guys, we're doing good today. Hello guys. Say hi to our vlog. Yes. Hello. Budol number 1. Budol. Yes. So ngayon guys, pumipili kami ng Autolicious award natin guys. Powered by Autolicious Car Accessories. So today guys, pipili na tayo. Alright. Yes. So we're doing guys, today is pipili na tayo ng Autolicious award natin, Best Choice Award guys. So pipili tayo ng best setup ng Vios ngayon gabi. So tara na guys. So select your boys. Lowering strings. Hello Boss Prince. Say hi to our vlog. Yan, bumigot na po ang mga admins today, guys. Yes, best modified something. Ito yung last year winner natin, guys. So welcome, guys. Shoutout kay Sir Bong, ang sponsor. Yes. Ating pamalapitan na Autolicious, yes. Shoutout sa lahat ng mga nagdala na. Thank you guys. Yes. Kaya pa kaya, no? Lakas ng volume. Go. So, second year anniversary ng VG4C. Yes, bakbakan natin yan. Second year na guys. Yes, oo. Dito tayo sa grounds. Yung mga nanalo ng last year, sila Makoy, True. Sila Charles, yes. nanalo sa mga awards. Awards. Best in Fuckboy Awards po. Diba mo yun? Ayun o. Yes. So, magkakaroon din po ng ng small event today. Bigyan natin ng awards yung mga pwede na. Pwede na. Magkakaroon din ng parapol. Ibigay tayo ng mga Parapol. Mags, ayun o. Kanino ba hugutin? kape, may mga mag-see tayo dyan. Kanino? Isa lang. Mahina recruitment ngayon, may pa. BC. Mahina may nanunulot. Nanunulot niya. Boss, i-roll yung ng North Chapter. Yung puting malinis na, malinis na hangal. Yes. You know. Jerry, that's my boy ng lipa. Pearl. Hello po, Pearl po. Metro is admin. Ito po ay team. Black. Lalaki ko yung... Yes, mga lalaki. Para si Monica Yap. Kailan kayo magkausap? Oo, si Monica Yap from South Provincial Chapter. Yan. Yes! Ito yung sakyan ko, itong pula. Yeah, yung naka-TRD. Alright. Good evening everyone. Lucky na Bigana. Admin ng Nanalo Chapter. And yung party ko is yung pinaka-ulit. Yes. Your
Ako nga pala si Carlo Teves. Yes. Parts na lang. Si Boss Parts. From Las Piñas, admin ng Metro South. Yun, yung white na... Oh my God! Yun. Ako yan, Jay. Yes. Siguro kilala nyo naman ako. So ako si Timothy S. Guerra from North Chapter din. Eh kasama ko sila. Si admin. Tapos ito, sila Boss ZR Alex. Yung, galing pa kami straight from Pampanga guys, just to be here. Yes! Thank you guys. Ayun. Go, Zira. Go. Ako si DJ Alabario, dating ating. Thank you, bro. Fairview. Yun. Ako si Jet Sobera. Hello. Yun. Kamanaba chapter. Yun. Hi, good evening po. Carlo. Running for mayor. I'm from Valenzuela po. Second meeting, second EV ko na to. Yes. Last season dito. Oo, di ba? Grabe to. Ang susunod na programa ay rated PG. Go ha? Uy, loko ka. Guys, Prince Makoy, next VG4C member. Uy, grabe maka-ex. Oh. Yes. Pati po, Yan yun yung dating winner natin ng Best Custom Gen 4, guys. Ako, si Richard Madlambayan po, Makati, bago na po. Yun. James Aldrin from Makati din. Gil, Metro East. Metro East. Boundary lang sa akin, tagay tayo, Pasay sa Pasay. Yun. Kaya ito nga ito po. South Provincial Chapter. Bro. JR Navarro po. Yan. Verbo. Brother boy! Yun. Aldrin Rancho, Memphis. Yes. Pangboy lang. Tapos nakaapat na putok yata si sa akin. Oh, yun yung pinakaunang G-Prime na member natin, guys. Pinakaunang G-Prime na member ng VG4C. Yes. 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 Yun. So, hindi ako sure kung na-discuss na yung dice sa inyo. Sa mga Yes. yung DISE. DICE. DIC. Ito yung mga hinahanap. Okay. So, that's our values. That's our partner. Dice, that's our contribution for discipline, integrity, Collaboration. Empowerment. Ano ibig sabihin natin? First, discipline. We're very strict when it comes to discipline. Why? We're trying to, to be like other car clubs na nagsisiraan. Oh my God! True. Nagkano yung mga yan? Anong klaseng tanong yan? Right? Favorite lines ng mga ano yan? Bully. Sa manual, sir! Oh. So we're trying to avoid that. Dito kahit newbie ka, welcome na welcome ka, sir. And Yun. that's the social Project, na-discuss na natin siya kanina. So, ayun po, nauna na kasi sila sir. Hindi na tayo. Pero, Sorry. yun nga, you can check the page sa Facebook for transparency, monetary, Yes. and then yung mga donations na ibigay. Pwede nyo i-check doon, makikita nyo lahat kung sino yung mga provinces and then cities na inaabutan nila ng tulong. Makikita nyo doon yung kung saan napunta yung mga binigay natin. So, thank you po sa lahat ulit. Thank you, guys. Thank you. Thank you po. Bawi tayo next year. Sa mga Kasi donations ngayon, natin. Pandemic, hindi natin mag-gather talaga lahat. True. Pero at least ngayon kasi yung naging kahit small event lang siya. Kumaga, malaking bagay naman para sa iba yung nagawa natin kahit hindi naman only. Kumaga, hindi kasi tayo makapag-party or kasi di ba Bawal in-expect talaga. natin for anniversary is something with may mga pagkain or what, ganyan, inuman. So, yun. Thank you po sa lahat ng nagbigay ng donation. Check nyo
Facebook page. Yes. Paano ba? Paano ba nag-start ang Autalicious and paano po kayo naging official sponsor ng VG4C? Yes. Paano na lang naging official sponsor? Unang-una dahil kay Mukha. yun, tapos time na nagpa-offer kami. So, nag-offer ako kung pwede ako team muna ng master. So far, last year na nag-start kami dito sa iPhone din. So, hanggang sa ngayon, so nagpapasalamat ako sa lahat ng members ng VG4C na nagpapabudol sa akin. Thank you sa mga nagpabudol. Sa suporta. So, asahan nyo hanggang sa open ang Autalicious for Accessories. Nandito ako para sumuporta sa group. Yes, thank you, boss. Sige, tapos yung third, yun nga si Early Bird Award, si sila yun. Tapos yung kami bago, dito naman sorry. Dito naman so, tapos yung next na si ano naman, si Chick Magnet, si Boss Charles, yan. Oh, chick magnet! Swabe ng bongo ng Chick magnet para all. Galing ko mag-video. Mr. Budol! Tama? Walang ganun. Tapos next is si Rapi. So last time tag-i-isip siya, nalo siya ng award. Then ayun, si Autalicious Car Choice Award, si Asinto? si Bird. So nakapula na Alexandra yung and then yun nga, the first, yung nakakataas award, yung kay Bird. Ayun guys, salamat sa 1 year na ako may hawak ng title na to. Sana sa makakakuha, magsunod na tayo ng pera. Gampanan nyo yung mga role mo, ganun. Maging role model. Ayun guys, kaka-launch na namin. Ito, ating accounting manager. Siya ang nag-compute ng points and for transparency siya ang nagsulat-sulat. Kasi yung naging voting namin is kanya-kanya, papakita lang sa kanya. Hindi kami nagsalita, so kanya-kanya kami ng choice. Eh, 5 points, 3 points, ganyan. And siya yung nag-compute. So siya yung makakalam kung sino yung nanalo. So, bali guys, ito yung mga naging contestant namin. Ito yung mga napusuan namin sa mga admin. Contender. Mga naging contenders namin. So, sabihin namin lahat. So, bali 5 yung mga ito kasi mga walang napili namin dito. Number 1, si Charles. Pangalawa, si John Napa. Pangatlo, si Aldridge. Pang-apat, si Richard, yung new member natin. Then yung pang-5, si Carlos. Carlos Odan. Okay. So, ngayon, sabihin namin yung pinaka-boss na muna. Okay. A few moments later. The new Miss Universe is... So, ang first place natin ay Hawak kamay. Mr. John Napa. Wow! Yun, medyo sorry. Yes. Oo nga. Oo, thank you. Yun, yung ating awarding. Hey guys, so if you are new
to this channel and you are one of my viewers, don't forget guys to like and subscribe para makagawa pa tayo ng other videos, tutorials para ma-share natin din natin sa Vios community and sa ating Toyota Vios Jumper Club. So if you have any suggestions or any comments, just comment down below or comment your suggestion kung ano pa yung gusto nyo gawin natin na vlog or anong gusto po ninyong gawin natin na tutorial. So comment down below guys. Thank you! I know these days have been getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. We make it through the day, we're just enough of fun to try to make a way through the minds of our own. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, is that through it all? What will you be by my side through the darkest days? What will you be by my side even though I'm in pain? What will you be by my side? By my side. It's been a long way to paradise, through the scars, through all the eastern stormy skies. Made it this far, make it through the day. We're just enough of hope to try to make a way through the minds of our own. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, is that through it all? What will you be by my side through the darkest days? What will you be